Yun mga katropa, panibagong araw at panibagong vlog na naman tayo. Ayan, welcome back to my channel. So another fishing adventure tayo mga katropa, no? So dito tayo ngayon sa Pampanga River at tayo ay maghahunting ng karpa o kaya yung roho. So ito yung spot namin mga katropa. Ayan, ma-water lily na siya ngayon. So umuulan ngayon dito, no? So ayan, nakapag-set up na kami. Tsaka naglagay na rin kami ng payong para hindi kami maulanan. Kasama ko si katropang metal. So ayan mga tropa, sana makarami tayo. At mag-start na kami. Total naka-set up na namin yung mga aming pamingwit. So ayun, si katropang metal nalagay pa ng isang payong para tigil sa aming payong. Ayan si tropa metal. Pare, shout out. Yo. Yun. Abangan ang susunod na kabanata. So ayan mga tropa, abangan nyo. Sana makarami kami ng huli ngayon, araw na to. So time check namin is 12:45 ng tanghaling tapat. So umuulan. So press ngayon dito. So ayan mga tropa, stay tuned. Mantilata rin par. Namaro na. Ayan. Kaya tayo ni aloy umaro natin. Ano, nakarami na master? Wala pa? Huli mga katropa. Huli. Yan pare. Ay, nakataka. Patay. Nakawala. Laki sana nun ah. Ya? Puta ragis. Sayang. Tago na nita. Hindi na YouTube kay. Ay dahil kaya. Sapa. Uli na. Puta. Nadalawa mga katropa. Dalawa katropa. Huli, dalawa. Dalawa. Dalawa mga katropa. Puta. Ayos oh. Double kill. Ano pare, kunang taran rin Baldog rin Ha? Yung common. Ito lang maliit ang ano natin. Yung karpa. Itong roho, pakawalin natin itong roho. Masyado maliit. Yung karpa na lang kunin natin.
Yan. Ito yung kunin natin. Good size na to. Yadwala. Lagyan. Good size na to. Dulas. Dali din. Double kill. Ha? Tilapiyang tunay. Tingnan jamu. Tapi na diba? Kasi na. Tilapiyang tunay. Jalanan niya dulu eh. Ayo bari. Masih nak. Pulaan. Tropa, pulaan. Pulaan mga katropa. Karpa. So ayan mga katropa, inabot kami ng gabi, katropa metal. So papakita na lang namin yung huli namin sa inyo. Wala, nakawala yung malaki. Ito yung huli namin, no? Ayan.
Ayan. Ano, 2 roho, tsaka 3 karpa, tsaka isang tilapia. Tilapia. Yung malaki nakawala. Roho. Karpa. Uy. Buhay pa. Ayan. At least may pangulam na. Alright. Ayan. So, ayan mga katropa. Thank you for watching. Bye-bye.